YouTube! Kamusta? It's been a while. So, sadya na hindi ba ako nakapag-upload ng mga video kasi medyo busy lang talaga. So, in today's video, mag-unbox ako ng bago kong camera, which is the Canon EOS M50. Mirrorless camera siya and pang vlog na rin. Gago! So kailangan na siguro mag-retire ng phone ko sa paggawa ng video kasi parati na lang na-full yung phone ko. So kailangan na natin mag-upgrade. So matagal ko rin siya pinag-inipunan. So let's do it. Let's open the box. First game, it always feels like they knock the hell out of the opponent. Alright guys, so yan lang yung loob ng box. May kasama rin siyang starter kit na lens. So I think 15 to 45mm na lens lang siya. So siguro I'll try to invest na rin para sa lens, para sa portrait, sa photography na rin. And ito na siya guys. So, flip-up screen na rin siya. Para pang vlog na rin. Hi vlog, welcome to my guys. Shout. And then, yung lens, pwede palitan. So, na-try ko na rin yung lens na to. So, okay naman sa so far. Pero photography wise, talagang kailangan mo talaga mag-invest ng mas okay na lens para mas okay na rin yung kuha ng sa photography mo. So far okay na rin siya. Pwede pa pagtsagaan habang iniipunan pa yung lens. So okay naman siya. Sinubukan ko na rin yung video, mag-selfie video. So okay naman siya. Yung problema lang is pag yung lens niya kasi sobrang tight. So kailangan mo i-extend yung arm mo kung magva-vlog ka para makita ka talaga. And then mas okay rin siya kasi pwedeng kabitan ng mic. Short guys. So that's it for today. And thank you for watching. And please don't forget to like and subscribe to this channel. Peace.